got a face, I don't What's for tea? Papunta na kami dun sa restaurant and tinatanong ni Kuya kung paano raw makaakyat dun yung tao dun sa crane. Nanda, wala na. Are we there yet, hon? Not yet. So, yan na pala yung damit na binili niya. Kanina lang yung Underama na t-shirt na black. Dalawa yung binili niya, isang white. And, akala ko talaga mag-ano kami, mag-pipizza lang kami. Wala akong dalang damit. Ayaw niya pa naman tong damit ko kasi parang pantulog daw, parang ano, nana, sabi niya. Kasi may pa ano to, yung parang may nandito pa yung mayroon siyang flits ba dyan? Nakita niyo yung kanina. May pa flits siya dyan and ayaw niya to. Eh, hindi ko naman alam na magdi-dinner kami sa labas. And tinatanong ko siya kung, are you sure you didn't ring that? O hindi niya raw tinawag. Kasi malapit to kila Ray's. We should go past the winery on the right here. Why did you choose this restaurant here, hon? It's good food. Masarap kasi talaga dito ang food. And siguro i-order ko yung chicken sandwich or ayaw niya rin daw kasi takeaway. Yung basta yung na-order na yung dati ni Ray's o kaya yung may waffle. Waffle ba yun? Basta mamaya tingnan na lang natin. Si Holly nakatulog na, guys. And yun nga, sabi ko, ihiwalay ko yung ano namin ni Sak. Meron akong parang drama ako kasi hindi ako nag-vlog kanina papunta sa hotel. And napag-usapan namin kasi si Sak nagtatanong kung ano ba yung yung pangalawang mama kasi yung friend niya meron daw. Tapos tinanong ko si Sak, sabi ko gusto niyong magkaroon ng ano, tapos si Kuya nagsagot talaga siya hindi talaga right away. Si Sak parang nag-iisip siya, tapos nag-arte-arte ba ako, tapos pinanindigan ko na hanggang doon na sa hotel. Hanggang ngayon hindi ko pa siya inaano kasi sabi ko gusto mo pala magkaroon ka ng pangalawang nanay. Tapos sabi niya hindi. So panoorin nyo na lang, ihiwalay ko na lang yun kasi medyo lang naman yun, hindi naman ganun kahaba, pero ihiwalay ko na lang kasi medyo nagdrama-drama talaga ako doon. The big roundabout. Yeah, this is the one we... Andun siya, Oh, no, where we are. Tapos sabi ni Jan, batiin ko na raw. Binabati ko naman siya, pero yung ano lang ba, yung parang ano lang ako sa kanya, yung parang okay, yung parang hindi ko naman siya ini-ignore. Hindi ko lang siya niyayakap kasi yun ang gusto niya, yakapin ko siya. So, first time kong gawin niya sa kanya. So, siguro malapit lang kami, hindi ko alam. Are we close, Kuya? Si Kuya alam niya ang dinadaanan namin. Are we close? No? Ito na kami, guys. I-check lang ni Jan kung may table. Kasi hindi naman siya tumawag, hindi siya nagpa-reserve. Si Holly pa naman. Gising na, Holly! We're here, Papa. She's nowhere. Hi, Kuya. Dito na si Sak. Tinatawag na ko yung number, number 16. Mom, let's go. Okay, let's go. Oh, Anong mate? Don't call me mate. not you, Mom. Look down. Book? Book out. Come on, Papa. Look down. Alam mo ba sabi ng kasama ko? Parang ako mag-fishing. Come on. Do I look like fisherman, Holly? No. Do I look like a fisherman? No. Kasi sabi ni Jan, parang akong fisherman. Dahil sa aking hat. Pasok na kami. Hoy, Holly, hold Mommy's hand. You don't just run. Hold Mommy's hand, please. Diretso sila dito, oh. Ha? Sila lang tatlo, oy. Lemon lime bitters, please. Dito muna tayo sa sinimang kasi si Holly andito. Kami sa may sinima, guys. Smell my kilikili? Smell good, have a shower. Smell good, have a shower? Smell good, have a shower. What's that? Sabihan natin si Jan, sa labas na lang kami kasi maganda dito sa may sa may garden. Han! Ha? Ayaw niya dito. Maganda sana dito. Oh. Here, Han. Just... You don't want outside? You don't want outside? Ayaw niya dito kasi gusto ni Jan para yung mga bata may may
Sa may theater ba? Maganda sana dito, oh. I know, I want here. Tapos may pa banda-banda pa dito. Ayaw ni dyan sa labas, guys. Ito na yung drink. Thank you. Lemon filters. Danny got yours, Papa. Ayaw ni dyan sa labas. Maganda sana sa labas. Diyan ba, oh. Maganda sa labas, guys, kasi maganda yung weather. Let's go outside, Dad. It's nice. It's sunny. Let's go. It's not cold. It's not windy, honey. This is too big for us. Dito sana, oh. Ayaw ni dyan. Maganda dito, guys. Oh. Hindi naman malamig. May pa ano doon, may pa event doon. No? Nakita niyo mga balloons? What do you want? I thought you don't like gravy. Okay. Nagbago na siya. Gusto niya ng gravy. That's Kuya TJ. Hindi ko na maalala yung dati kong in-order na mayroong waffle. Tapos crispy chicken. Tsaka hindi ko rin alam yung chicken na in-order ni Ray's dito dati. Hindi ko alam kung anong pangalan. Nagtanong na ako sa waiter kasi hindi ko talaga maalala. And dinescribe ko na lang sa kanya yung may crispy chicken tapos yung waffle. Sabi niya, parang wala na raw dito kasi bago na raw yung menu nila. So, siguro mag-ano na lang ako. Mag-southern fried chicken. Hindi ko sure kung ito yung in-order dati ni Ray's kasi masarap din yun, pero chicken yun. So, pag wala yun, ay, masarap pa naman yung, yung waffle na yun na may crispy chicken na medyo maangkang. I-order na ni Jan yung sa mga bata, then kami na yung next. Nandun na siya. Pinipilit ko siya sa labas kasi nga kumakanta na yung yung singer doon. Sabi niya maririnig din naman daw namin dito. Naririnig nga, pero mas maganda talaga sa labas, guys. I've been asking you. Nandito sila, Ray. Di ba kanina ko pa sinasabi sa kanya sa labas kami, and ayaw niya, dito raw kami. So ngayon sa labas kami, guys. Ayan na yung order nila, oh. Wow. Nandito na yung food namin, guys. Ito yung nakalimutan, crispy chicken burger. Pare-pareho kami. Ah, si Dan pala. Chicken parma. And then, cheesy garlic bread, yeah. You want this? Okay. This is more. Hatian ko, hindi naman natin. Bigyan ko si Holly ng eto kasi hindi ko siya pina-order kasi sobrang laki nito. Hindi ko ito maubos. Alam mo ba? Proper siya mag-ubos. Very good. Ano na talaga, maubos ko na talaga ito kasi unti-unti. Di ba quarter ka lang dito? Sobrang kunti na lang yung natitira para kay Dan. Sabi niya, wow, ang dami mo na nakakain. Masarap din yung isa. Yung Baba, pero kung gutom ka talaga, ito yung galing kasi ang dami. Gutom ako eh. Ako hindi rin kami masyadong parang military kami kanina. I am hungry. Yes, baby, here, Baba. Oh my gosh. Para sa inyo unang bite ko, guys. Para na akong mukbanger. Ganyan yung ginagawa nila eh. First bite ko nila. May tinry akong crispy chicken sa iba. Hindi, iba-iba talaga Iba to? to. Mas masarap talaga ito. Here, Baba. Here, Baba. Tagal naman yung mahati ko. Here, Baba. Oh. This is your food. Yes. Here, baby. You eat it together. Hey, I need food. No, you don't. You just go like this. You can't buy hand sanitizer around here anyway. No, wala talaga. Buti na lang may alcohol akong galing sa Pinoy. Yun na lang. Never ko yung taon kami. Ngayon ko lang binuksan. Oo, yung pinusuwalan na yung pinagawa. Tapos sabi niya kahit daw
ni Baba. There's garlic bread, Baba. That's really good as well. And they just got them in like bottles with no proper labelling on them. And actually that's the only bottle we could buy. Put them in. Sarap. Everyone around the world, Iba talaga. Iba yung ano nila, yung lasa ng chicken. everyone loves it up with this stuff. Yeah, have a look at my culture, Mark. We bought it Hindi na palang dito kami kasi a couple for the Maldives. hindi burger. Iyan talaga. We paid Wala talaga yung burger. Hindi ako kumakain ng burger. Sa finish yung ano. Kasi dry ba siya na hindi yung burger. Wet. Ano yun? Ito yung Baba, Baba. Mukbang na Baba. Well, they go in the Caribbean. See you on his own. I try to relax, I can't even catch my breath. So fly and sex, you're sugar free but candy. Close eyes, complex. You're on his own but you want more. You know I'm direct and I need you to let him go. Ooh, if I come right, will you let me take you back? Ooh, when the time's right, will you let me have more? I can't take it no more. I wanna break down them doors and tear the rapper. I can't take it no more. I wanna rip off them clothes and taste eye candy. Yeah, and taste eye candy. Yeah, and taste eye candy. Why decide that you need to keep him around? Your time, your smile, you ain't even gotta sell yourself short. And the lies you keep it, you don't gotta keep him anymore. Cause he knows you're the best that he's ever had before. Ooh, if I act right, will you let me take you back? Ooh, girl, the time's right, so will you give me more? Good, Baba? Na-finish ako. And tear the rapper. I can't take it no more. I wanna rip off them clothes and taste eye candy. I need you to take control, and you need to let him know that it's no longer his show. And you shouldn't feel that way. And if you don't wanna stay, say it, tell him. Ooh, I just can't take no more. I can't take, I don't wanna see no more. I can't take, yeah, it takes, Ongoing pa rin. Ay, hindi na. Konti na lang yung kay Riz. Ako, ayan. In fairness sa kanya. Proud ako sa kanya. Ang dami niyang nakain. Thank you. Yes. And ayan, dessert na si Johnny Boy. Tapos ice cream. No dessert for you, Dan? Finish my burger, right? No dessert, Danny? Ah! Nakasakay ako kay Riz, guys. Si Dana dong kay Jang. Punta kami sa lote nila. Wala lang naman, luti lang Lote lang naman. Si Jang gusto niyang tingnan. Ayan, dito kami sa lote sa lupain ni Simply Race. Pinakita ni Dan. O kasi si Jan gustong makita ba? So, ayan. Baba! Dito. Baba! Will you visit us? Will you visit Tita Race here? Will you visit us, Baba? Huy! When our house is finished? Hoy! Baba! Tita Race asking you, are you gonna visit Tita Race here? Hoy, welcome back. Welcome back sa bahay ni Tita Race. Pasok. Wait lang dito kami sa bahay niya. Bago man lang ito mawala, makikita namin bago siya mabenta. If ever mabenta, sana mabenta na. Benta no,
wala na problema. Uy, ang bango ng bahay. Ang bango. Amoy detergent. Di ba ang bango ng kwarto niya? Oh, ang bango. Bango, guys. Amoy detergent. Ay, dito tayo. Uy, ang warm. Ang warm. Ayaw natin ng AC. Huwag kang okay na to. Huwag kang mag-AC. Ay, okay na yan dito. Ay. Di ba isa na lang yung fish na? Welcome back, kids. No-miss nila yung fish. There's one. Did you miss the fish? Mm-hmm. That's funny, but it didn't go to my scar. That's not lame. That's alright. Another one. Welcome back here, ha? Ito yung kwarto ng boys dati. Ay, wow! Panic buying! Uy, ang dami ko dito! Itong maraming tira kasi Isa na yung binili ko. naisip ko. Napaka-unhealthy nitong ating Uy, ang dami ko niyan. Kasi yan na lang yung natitira. Tapos yung isa yung noodles. Nandito pala, guys. Di ba wala nito sa Coles, guys? Tigi 1 kilo Hindi ako lang. nagsaspam ha, pero bakit? Uy, ang dami ko ring spam. Hindi rin ako nag-spam. Pero sabi ko naman, pag hindi namin nagawa, pwede siyang i-box. Kunti lang naman nabili ko kasi paubos Buti na na. lang meron ako nito sa 50%. Mayroon ako. O, di ba? Nagdi-declutter siya, pero nag-iipon din siya. Hindi talaga ito nawala. O, pancake. Siyempre. Siya kaya pumili lahat yan. Pancakes! Bili si Dan na cook na surname namin nakalagay. Thank you. Thank you. What's that? I don't know. Buti pa siya alam niya. Hindi ko alam kung anong gusto ng asawa ko. Hindi mo rin alam. Hindi ko alam na bumili pala siya. Hindi ko alam na umiinom niya si Jenny. Hindi ko alam. First time ko yun makita. Open it up, guys. Don't put it on good. Alright. Try. What is it? Just taste it. Sarsaparilla. Beautiful. Taste it. Grab a Beautiful. Hindi ko yan alam. Sabi ko, ano? Sounds gorilla. Guys, oh, sounds gorilla. Sarsaparilla. Ang daming pati. Tipan mo nga muna. Sabi ni Dan, kontian mo lang yung sa'yo. Kasi sabi ni Dan, Try ko. gusto daw ito ni Dan. Try mo. It tastes like Colgate. I don't know. It tastes like Colgate, hon. I don't like the smell. Try. Is it alcohol? Hindi. Why do you like it? Parang Colgate. That's alright. You like Dr. Pepper? Nah, right? A little bit. A little bit. When she said Pwede siya. Hindi naman to alcohol, di ba? Hindi. Soda siya, guys. Ayan, oh. Sounds good. Ano ba ito? What drink is it? Italian or what is it? Ano siya? Sarsaparilla. Ito pala. Guys, dito pa yung nanonood ng movie yung mga boys and ayan yung mga bata. Tadaan! Si Kuya. The best! Yeah, they're tired. Lucas! You say liquor? Inaamoy niya. Inaamoy niya. So get into that. Alis na kami. Okay. How's the movie? Yeah. Good? Good movie? Is it number 3? It's just full on action. It's just, Did you finish it? yeah. Oh, that's good. There's a lot of movie. Napanood yun na? Oo nga. Kasi eto. Kasi wala kaming Netflix. Tulog na. Come on, Ma. Wala kasi bed dito. Parang na-miss namin dito, sabi niya. Dito na lang kami. Siguro nag-aksi lang tulog. Balikan niya na lang yun dito. Balikan bukas. Kamang baba? Si Huli. Tulog na siya. Wala na lang. Bye-bye na. Mag-bye-bye na ako sa iyo. Sige, bye nanay. Bye-bye. See you next time. See you. Sabihan mo, okay, update mo naman ako kapag after ka naman pa. The door is here, Zach. The door is here. Zach. He went down. He went to that door. Come on. Zach, we're going. See you to your best friend.
Oh, go, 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 go to Tito Dan. Go, go, hurry up. Go, go. Oh, nahiya siya. Nahiya siya. Hindi. Sabi ni, pinakita niya yung collection nila sa Kolsa. Hindi sila magugutom. Ay, oh, may cushion siya, no? Guys, i-close ko na yung vlog. Ano na, 11:35 na. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night. Night, boys. Oh, diretso sila doon. Hindi na sila nagpuna. Sobrang antok at pagod na nila. Good night, guys. Thank you. Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause